Dalawa kay tagin ko yan. Kuwan-kuwanta. Yan ito yan. Kaya nag-iinom mo niya. Kukuhaan ko susunod. Mga pre, makakadwa kami kang kuya. Maraming kwenta kaya magutom. Pa, ya ito makaruga kayo mo itong maliyot. Balik tayo ha. Hay, sana tagan akong kwarta ni kuya kaya para makapalta kong manok. Kaya nagutom na. Ano na pa rin? Papalit na. Pare pa nga itang kamuntuhan kay nagkalakat. Maabot naman ang tundi na iya. Oo ma, ikaw Kaya nagmiminuruglay. Uy kuya, tagi ng kwarta. Nakapalta kong karan. Nagutom na kanina pa. Ang naliwat nga. Kuwan. Kwarta. Pagkaro mo kumala kanina. Pagkakaon mo palagi. Kakay mo man pagkaon. Lati yan, gad. Ngayon. O di wala pa rin. Ano? Pala yung nala. Palit yung susuman na rin nun. I think agad kay noon na pagsugo ako ito niya ng kay tintakas lalugod yung pinalit lambis ano. Okay, stop order ngayon na yung manghod. Ganto na lugod, balik na ito pagmulay. Dalawa kay tagin ko yan. Kuwan-kuwanta. Yan ito yan. Kaya nag-iinom mo niya. Kukuhaan ko susunod. Pero yan ito ngayon, nagpapalit na ganto na sa nga manghod. Okay na ulan to. Oo, ate ka. Oo. Oo. Inatumay yung gihap kay kanina pa. Amo nga, yun nga rin. Napag-yapi na din yung ginistorya. Okay na po sa dirat mo tapuran. Ano siya ba? Lugo. Sige, salamat. Ito na. Napaglinakat. Sige pre, tutulong tayo na lugod ikuan. Pare, masim kay tapos kita mo kagtikang kay maamot niya pa ito, mapalit niya po niya susuman. Tara. Sige, para daw rakwan. Suman. Agtuman nila kuya. Nagkalakat na. Kukuhaan ko susunod. Di ba nagsusunan nila? Bakit ngintay ko ni Salamat lagi. O gidaw! Ang sumsumang parehain na, may dadala ka sa bugayam. Inin, ano nga ayang pamati ko nakbugtugod. Awan matambok. Amo nga nila tutunan niya batap din ako pariki. Nagdiriwan akong bado. Banok nasabtan ni kuya. Agyan sumsuman. Nagkahugaw ako. Lumatagira kuya. Kwarta. Di mawawala yung sumsuman.